Okay, we're about to start po. Please settle down. No, we hope that you have your water with you or some snacks. Yeah, can we have our secretariat play our countdown? Pag-awit? Pag-awit nga ba sa mother tongue ang mahirap So, ang mahirap i-translate, Joey. Joey Ayala is asking, how do we translate singing in mother tongue? You can put your chat boxes, reply siguro to that. Wika, inang wika. Pag-awit gamit ng inang wika. Pwede. Siguro din while we're waiting, kasi meron po tayong Slido mamaya. Please check this link. We will ask you to write words or keywords that you remembered from the last two seminars. In the Slido wall there, kindly put your reply. And then we will flash your answers during the welcome of participants later on. Please check out that Slido link in the chat box and put in your answers there. Para tignan natin kung ano yung ating mga things that we remember from the 2-day webinar. Our last day is that today. Sabi ni Joey, sa Cebuano. Okay, let's have our Cebuano speakers here. Anyone from Bisaya? Bisaya? Cebuano who can translate singing in mother tongue? Please put it in the chat box, sa Tagalog, umawit sa inang wika ang sa mga pwedeng translation. So, 1 minute to go. Please check the Slido link in the chat box and put in your responses to our question in our poll there. And for our Cebuano speakers, may isang message po tayo from Joey. Joey, ikaw ang magsabi. Hindi ako speaker I might mispronounce it. Unmute kapatid and say it in Cebuano. Hindi man ako native speaker, pero kaugaling nung pinultihan. Baka meron tayong mga native speakers from sa Kapampangan ka man, di ba? Oo, iniisip ko nga How? Ang mother tongue kasi sa amin is dalit sinukuan. Ang iniisip ko lang yung so
Because dalit means language and sinukuan means old tongue. So dalit sinukuan is old tongue. So you just kanta, mengantong dalit sinukuan. That is the translation into kanta. Perhaps Ma'am Edna has another term, no, for menganto, no, instead. Watching from Sarah. Okay. May we now have our teaser 2? No, comment from YouTube for Hermie. Party list. Oo. Okay. Let's now have our teaser number 2. Ayan. Yan po ang ating teaser, no, video for the whole 3 days. And maybe now have our PSME video, no, before we start our welcome activity. For those of you who just came in, please answer the link, no, for our welcome activity. It's there in our chat box. It's in Slido.
Ayan. Yan po ang Philippine Society for Music Education. Tayo pong lahat yon. Ang mga board members po ay nagre-represent lamang sa ating lahat, no? Bilang komunidad ng mga guro ng musika. So welcome po sa ating day 3 ng ating webinar na pinamagatang Singing in Mother Tongue o pag-awit sa wikang kinalakhan. Meron tayo kanina sa chat box na Ilocano, no? So may I ask Sir Jonathan, can you unmute po and say it in Ilocano? Ano, sir? Panagkanta kadagiti na kaiyanakan a pagsasao. Ayan. May I have someone from Iloilo perhaps to say it in Ilonggo? Baka meron tayo dyang Ilonggo speakers. Sir Hermie, baka naman you can translate it to Ilonggo. No? Our singing in mother tongue. Si Joey kanina translated it in Cebuano. No? Joey, can you repeat your translation, kapatid? No? So, ayan. Pag-awit sa kaugalingong sinultihan. Ay, hindi ko alam eh. Hindi kasi ako native speaker. Pero yun, may Okay. limited vocabulary. Sa Kapampangan kasi, is mangantang king amanong sinukuan. No? So, amano is wika, no? For or dalit, no? Dalit sinukuan for us. I think meron na tayong a few participants, no? Amanong siswan. Yes. Ito kay Hubert Loresto, maganda. Pag-awit sa sinusong wika. Oo nga, Tagalog. Sinusong Tama. wika. Ang ganda. Oo, kasi mother. Oo. Ako gusto Mother ko yan. tongue. Sinusong wika. Very graphic. Yan. So just a review po, no, sa ating ating mother tongue. Ayan, ito na yung poll natin. Idana. Yan ang lumabas, no? Mother tongue. TV, mother tongue. Nakikita nyo ba ang ating poll? Folk songs. Folk songs and games. Material development. Mother B tongue. So, pwede pa po kayong sumagot, ano, dyan sa ating poll. Mamaya siguro, habang tayo ay nagko-Q&A, pwede niyong sagutan pa din yan, open pa rin ang link, no? Kung ano po yung mga ating mga natandaan, no? Sa 2 araw na tayo ay nanonood ng research at pin-prepare ng mga videos ng ating mga kapwa guro. Now at this point, ano na ba yung mga day 1 natin? So dito po sa mapa ng wikang Pilipino, no? Tayo ay nagpunta sa may Olongapo. Ayan, dito. No? At sa may Pangasinan, ito yung day 1 natin, sa may Pampanga, no? At tayo din ay nagpunta sa, nakikita nyo ba? Itong mapa, Capiz. No? I-stop share ko. Share ko yung mapa mula sa wikang Filipino, no? Yan. So tayo ay nagpunta sa Capiz, no? Noong day 1. At nung day 2 naman, tayo ay nagpunta sa Cagayan. Kaya tingnan natin yung Cagayan. Dito sa taas, no? So, dito po sa KWF, nandyan ang mga mapa at pag titignan ninyo, nakasulat po dyan ang legend ng mga lingwahe, ng inyong lugar. So, ayan, no? So, dito sa amin sa Rizal, at sa Bulacan, ayan, halos Tagalog, ano? Oo, so, meron ding mga ata. Sa day 2 naman, nagpunta tayo sa Zambales, no? At Catanduanes. No? So, nagpunta rin tayo ng Catanduanes. Nasaan ba yung Catanduanes? Ayun. No? So, ito yung mga wika sa Bicol area. Okay? Tayo rin ay nagpunta ng Ilocos, no? At tayo rin ay nagpunta sa bayan ng mga Manobo, no? Ayan, mga Manobo. Dito rin ang mga Manobo, no, sa Mindanao. Ayan. So ito po yung mga lingwahe sa Mindanao, in case you are wondering, marami sila. No? May mga iba't ibang klase ng Manobo. Ngayong araw na ito, tayo po ay pupunta sa
Iloilo, sa Aklan. Pupunta rin tayo sa Bataan, no, dito, no, at saka sa Olongapo din, at sa Matanao, Davao del Sur, para sa ating yan, no? Sa dito sa area na ito, no, ng Davao del Sur, para sa Blaan. Yan po, no? So yan ang ating direksyon ngayong hapong ito. Pero bago 'yon, siguro kaway-kaway muna, no, yung mga participants natin mula sa Luzon. Pwede po ba tayong mag-reaction diyan? No? Tignan natin ang mga participants natin mula sa Luzon. Pwede ba tayong mag-heart o kaya thumbs up, ganyan. Ayan, raise hand. Si Sir Archie from Luzon. No? Ako rin siguro dapat magre-react din ako kasi din ako, taga Luzon. Yan. Okay, madami-dami tayo, no, from Luzon. Now, tignan naman natin yung ating mga participants from the Visayas. Kaway-kaway po. Raise your hand, your thumb. Put out your heart sign for our participants from the Visayas. Ayan, si Miss Aleli. O si Ash, nasa Visayas pala si Ash. Parang kapitbahay ko yata yung Visayas. Ayun, si Hermie. No? Tapos yung ating mga participants from Mindanao. Kaway-kaway po kayo. Tignan natin ang ating mga participants from Mindanao. Ayan, led by Mr. Joey Ayala. Okay. So, thank you very much for your participation, no, in our welcome activity. Before we begin our webinar, let us have some musical numbers. No, we will be watching 2 videos from Himig Kawayan from our Don Mariano Marcos State University ensemble, Himig Kawayan, taught by Professor Lorna Ariola. At they will be playing Magtanim Ay Dibiro. And also from the Philippine Normal University Himig Kawayan Ensemble taught by Professor Pasita Narso. Let's give them a big round of digital clap.
much to our Himig Kawayan ensembles from Don Mariano Marcos State University and Philippine Normal University. Now, these were taught by Professors Lorna Ariola, one of our board members, and Professor Pasita Narso. Now, we shall have our photo opportunity. I now turn over the microphone to Miss Biel so she can do the counting. Please turn on your cameras po if possible, and Miss Biel, do the counting po para ready to start. Give us your sweetest smile. Are we good? Okay, I think we're good, no? So that will be posted in our photo video surprise later on. Okay? So at this point po, we will now begin our webinar, no? So we will ask everybody to please kindly turn off your cameras and turn off your mics po para mas mapakinggan natin ng maayos, no? So, we shall be watching 4 videos from Iloilo, Aklan, Bataan, and Blaan from Matanao, Davao. No? Ang ating pong mga teacher demonstrators are Ms. L'Oreal Angelique Pincolado, Mr. Hermie Cartagena, Mr. Francis Avance Pañaranda, and the team of Joshua Angelo Mondares, Rojan Shanda, Michael Kenneth Fabian, and Donna Clarice Baluer. Magandang araw! Kamusta? Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan. Anong emoji kaya ang nagpapakita ng emosyon mo sa araw na ito? Pumili ng isa. Sana, alinman sa mga ito ang iyong napili. Ako, si Binibining L'Oreal, ang guro mo sa musika. Tara, sama-sama tayong umawit at matuto ng mga konsepto sa musika. Narito ang mga kasanayan natin sa pagkatuto. Natutukoy ang batayang himig sa paraang una, hindi gumagalaw, pahakbang, at palaktaw. Sa nakaraan nating aralin, pinag-aralan natin ang mga pitch name ng mga nota sa G clef stop. Kasama din dito ang ledger line na ginamit natin para sa C. Ngayon, subukan nating i-decode ang mga notang ito. Anong salita kaya ang mabubuo natin? Narito ang tono. Kung ang sinagot mo ay dad, ikaw ay tama. Kantahin natin ang himig. Mahusay. I-decode naman natin ang susunod na himig.
Narito ang kanyang tono. Kung ang sinagot mo ay bag o BAG, ikaw ay tama. Kantahin natin ang himig. Mahusay. Para naman sa ating pagsasanay para sa mga rhythmic pattern, narito ang iyong pagpipilian. Isasagawa ko ang rhythmic pattern at pipiliin mo kung anong letra ang tinutukoy nito. Una, di, da, di, da. Di, da, di, da. Kung ang sinagot mo ay ang letrang C, ikaw ay tama. Sumunod, di, da. Di, da. Ang rhythmic pattern na iyon ay ang letrang B. Mahusay. Ano naman ang rhythmic pattern na ito? Di, da, da. Di. Ito ay ang letrang A. Mahusay. Paano naman kaya gagawin ang letrang D? Maaari mo bang subukan? Kung ang ginawa mo ay ganito, di, da, di, da, di. Tama ang iyong ginawa. Ang aralin natin sa araw na ito ay tungkol sa daloy ng melodiya o himig. Malalaman mo ang iba't ibang uri ng daloy at paggalaw ng himig. Alam mo ba na ang himig o melodiya ay nabubuo sa pamamagitan ng pagdaloy ng mga nota o tono sa iba't ibang galaw, tulad ng pantay, pahakbang, at palaktaw. Nakikilala mo ba ang mga lugar na ito? Nakapunta ka na ba sa lugar na ito? Ang unang larawan ay nagpapakita ng Rizal Park na matatagpuan natin sa Maynila. Ang ikalawa namang larawan ay ang sikat na hagdang-hagdang palayan sa Banawe. At ang ikatlo naman ay ang Mount Batulaw na matatagpuan natin sa Batangas. Kung tayo ay maglalakbay o pupunta sa bawat lugar na ito, magpapakita tayo ng iba't ibang paggalaw upang marating natin ang tuktok o ibabaw ng bawat destinasyong ito. Simulan natin sa hagdang-hagdang palayan. Ano kaya ang direksyon at magiging galaw natin kung pupunta tayo sa itaas ng hagdang-hagdang palayan? Kung ang sagot mo ay pataas ang ating direksyon, ikaw ay tama. Kung ang sinagot mo naman sa ating paggalaw ay gamit ang baitang na paghakbang, ikaw din ay tama. Bakit baitang? Kung mapapansin ninyo, ang bawat step o bawat baitang sa hagdang-hagdang palayan ay pantay-pantay, kaya't nararapat lamang na ang ating galaw ay pahakbang. Pahakbang, ibig sabihin, sunod-sunod. Wala tayong iniiwasan na baitang. Kung pababa naman tayo mula sa itaas, ang direksyon natin ay pababa at ang ating galaw ay mananatiling pahakbang. Sa Ingles, ang tawag natin sa pahakbang ay step. Ngayon, tingnan naman natin ang magiging direksyon at galaw natin kung ang pupuntahan natin ay ang Mount Batulaw. Hindi ba't kaiba siya sa hagdang-hagdang palayan? Dito mapapansin natin na wala ng pagkakapantay-pantay ang ating daraanan. Merong mababa at merong ding sobrang taas. Tama. Kung pupunta tayo sa ibabaw ng Mount Batulaw, ano ang ating direksyon at galaw? Tama. Ang unang direksyon ay pataas at ang ating galaw ay palaktaw. Mahusay. Bakit palaktaw? Katulad ng sinabi ko kanina, hindi siya katulad ng sa hagdang-hagdang palayan na merong pantay-pantay na baitang.
Kung tayo naman ay bababa mula sa tuktok ng Mount Batulaw, ang ating direksyon at galaw ay pababa at mananatiling palaktaw. Mahusay. Ngayon dumako naman tayo sa paglilibot natin sa Rizal Park. Ano ang napansin nyo sa daanan o maaari nating lakaran sa Rizal Park? Tama, hindi siya katulad ng sa hagdang-hagdang palayan na may baitang at hindi rin siya katulad sa Mount Batulaw na mayroong mataas at mababang daanan. Dito sa Rizal Park, pag lumakad tayo, namasyal tayo, ang ating direksyon at ang ating galaw ay pantay-pantay lamang o inuulit. Alam mo ba na sa musika, ang mga terminolohiyang ginamit natin kanina ay ginagamit din natin upang maipakita ang direksyon at galaw o daloy ng mga himig. Ang mga ginamit natin kanina upang matukoy ang direksyon at galaw o daloy ay pahakbang o step, palaktaw o skip, pantay o inuulit, pataas, at pababa. Ang mga terminolohiyang ito ay gagamitin natin mamaya sa pagtukoy ng daloy at melodiya mula sa awiting bayan na ating pag-aaralan. Pakinggan natin ang awiting bayan na nagmula sa Olongapo na pinamagatang Nagtampo si Neneng. Bayan na Nagtampo si Neneng ay inareglo ni Dr. Rafael C. Rubio at ni Sir Juan L. Gregorio. Ano kaya ang ibig sabihin ng kantang Nagtampo si Neneng? Pinakikita rito, ang batang si Neneng ay nagtatampo at nais niya na ibili siya ng chiko at lansones para makausap siyang mali at uminom ng gatas. Ganun ka rin ba kapag nagtatampo? Kailangang may ibigay bago bumalik sa mood? Ngayon, subukan nating basahin ang liriko ng Nagtampo si Neneng. Nang si Neneng ay magtampo, maghapong ayaw sumuso. Ang napita at nagusto ay ibili raw ng chiko. Ang bahaging ito ay unang parerala ng ating awitin. Samantalang ang sumunod na liriko ay siyang pupuno sa ating ikalawang parerala. Nang si Neneng ay magalit, maghapong ayaw umimik. Ang napita at naibig ay ibili ng lansones. Ilang parerala kaya ang maaari nating mabuo? Tama, meron tayong dalawang parerala. Ito ang unang parerala. Narito naman ang ikalawang parerala. Narinig mo ba o naramdaman ang iba't ibang daloy at direksyon ng melodiya sa Nagtampo si Neneng? Ano-ano nga ba ang iba't ibang direksyon at daloy ng melodiya? Una, mayroon tayong pantay o inuulit. Halimbawa,
pagpapantay-pantay o pag-uulit ng nota ay maaari ding magamit sa pamamagitan ng pag-iiba ng uri ng nota. Halimbawa, iba-iba ang uri ng nota, ngunit ang tono ay iisa lamang. Ikalawa, meron tayong pahakbang o stepwise. Katulad ng sinabi natin kanina, sa pag-akyat natin sa hagdang-hagdang palayan, ang pahakbang na galaw ay sunod-sunod na paggalaw. Ganon din sa musika. Pag sinabi nating pahakbang, ito ay sunod-sunod na tono. Halimbawa, sumunod na halimbawa, anong napansin nyo na pagkakaiba ng dalawang halimbawa? Tama, ang unang halimbawa, ang direksyon niya ay pataas. Samantalang, ang pangalawang halimbawa, ang direksyon niya ay pababa. Pakinggan natin muli. At ang ikalawang halimbawa ay malinaw. Dumako naman tayo sa ikatlong daloy ng himig. Ito yung palaktaw. Katulad nung paggalaw natin paakyat sa Mount Batulaw, tayo ay mayroong mga malalaking paggalaw. Tama, ganun din sa melodiya. Pag sinabi nating palaktaw, maaaring lumalaktaw tayo ng isang tono, dalawa o higit pa. Halimbawa, saba, yan ay isang halimbawa ng palaktaw. Gamitin natin ang ikalawang halimbawa. Ano ang kaibahan ng unang halimbawa sa ikalawang halimbawa? Ang unang halimbawa ay pataas, samantalang ang ikalawang halimbawa ay pababa. Mahusay. Subukan nating tukuyin ang daloy ng melodiya sa kantang Nagtampo si Neneng. Subukan niyong iguhit sa inyong papel ang magiging himig. Maaari niyong isulat ang pantay, paakyat, o pababa. Subukan natin. Nakaguhit ba ng direksyon at galaw ng himig? Narito ang score ng Nagtampo si Nene. Maaari mo bang sabihin sa akin kung ano ang palakumpasan na meron tayo? Tama, meron tayong dalawang kumpas o dalawang palakumpasan. Sa dalawang palakumpasan, gumagamit tayo ng kumpas na 1, 2, 1, 2. Ngayon ay subukan nating i-analyze ang direksyon at daloy ng himig sa Nagtampo si Nene. Ang unang ikatlong bara ay siyang kumakatawan sa ating intro.
Anong daloy ang mabubuo natin sa liriko ng si Neneng? Ito ay palaktaw at pababa. Ay nagtampo, mananatiling palaktaw na pataas, ngunit mula sa tampo, ito ay naging pahakbang na pababa. Mula dito, patungo sa mag ay pantay, maghapong ay naging palaktaw na pababa. Mula doon, mananatili siyang pababa at ayaw sumuso, palaktaw na pataas at pahakbang na pababa. Tama. Mula dito, papunta sa susunod na tono ay lumaktaw tayo pataas, pahakbang, paibaba, pantay, at muling humakbang paitaas. Pantay, hakbang pababa, pantay, hakbang pababa, at laktaw pataas. Ganito ang itsura niya sa linya. Para sa ikatlong system, mula sa D, ay bumaba tayo, hakbang pababa, laktaw pataas, laktaw pababa, laktaw pataas, hakbang pababa, pantay, laktaw pababa, laktaw pataas, hakbang pababa, laktaw pataas, at hakbang pababa. Tama ba ang nakuha niyong linya? Sumunod ay meron tayong pantay na tono, hakbang pataas, pantay, hakbang pababa, pantay, hakbang pababa, pantay, at hakbang muli pababa. Kung aalisin natin ang score, ganito ang itsura ng direksyon at galaw o daloy ng himig ng nagtampo si Neneng. Ganito rin ba ang iyong nakuha? Sa anong daloy o direksyon ng himig mo kaya nakikita ang buhay mo ngayon? Bakit? Ngayon naman na ilapat natin ang mga natutunan natin mula sa daloy at direksyon ng himig sa pamamagitan ng pag-awit natin sa awiting bayang nagmula sa Bataan. Ang awiting bayan na ating pinakinggan ay isiniliksik ni Nenita E. Hoson at nilagyan ng areglo ni Apolonio P. de la Cruz. Tungkol saan kaya ang awiting bayang pagpapahinga ng manggagawa? Ito ay tumutukoy o nagpapakita kung paano nagpapahinga ang mga manggagawa pagkatapos nilang magtrabaho. Mapusan. Basahin natin ang liriko ng pagpapahinga ng manggagawa. Maligaya ang gumawa, lalo't kung may kantahan. Hindi naiino ang haba ng araw. Pagdating ng pagpapahinga ay kay sarap, lalo't kung sa likod ang banig ay lapat.
Pamilyar ka ba sa tono ng pagpapahinga ng manggagawa? Kaya mo bang tukuyin ang palakumpasan na ginamit sa awiting ito? Kung ang sagot mo ay tatluhan, ito ay tama. Naisulat mo ba sa iyong papel ang direksyon at daloy ng awitin? Tingnan natin kung tama ang iyong sagot. Ang unang, 4 na bara ay siyang intro ng ating awitin. Ang simula ng awit ay gumamit ng pataas na pahakbang, pantay, pataas na palaktaw, pababang pahakbang, pataas na palaktaw, pababang palaktaw, at pataas na pahakbang. Kung iguguhit natin ito sa linya, ganito ang itsura nito. Mula sa G, tayo ay muling humakbang pataas, pataas na pahakbang, pababang pahakbang, pantay, pababang pahakbang. Tama. At muli ay pantay. Pagkatapos ay meron tayong pataas na palaktaw, pantay, pababang pahakbang, pataas na pahakbang, palaktaw na pababa, pataas na pahakbang, pababang palaktaw, pataas na palaktaw, pababang pahakbang, pababang palaktaw, pataas na paakyat, pantay, pataas na palaktaw at muling pumantay. Kung isusulat natin sa linya, ay ganito ang kanyang itsura. Sumunod, mula sa C, tayo ay humakbang pababa, pataas na humakbang, at pababang hakbang. Hanggang dito sa G sharp. Tayo ay muling pataas na pahakbang, pantay, pataas na pahakbang, pataas na paglaktaw, pababang pahakbang, pataas na palaktaw, pababang palaktaw, pataas na palaktaw, pababang palaktaw, pataas na palaktaw, pantay, pababang pahakbang, at muli ay pababang pahakbang. Kung isusulat natin yan sa linya, ay ganito. Kung direksyon at galaw lamang ang ating makikita, ay ganito ang itsura ng hugis ng linya na ating mabubuo sa direksyon at galaw ng melodiya. Ganito rin ba ang hugis o itsura ng linyang inyong naguhit? Mahusay! Naibigan mo ba ang aralin natin sa araw na ito? Palagi mong tatandaan na ang direksyon at galaw o daloy ng himig ay palaging iba-iba sa bawat awiting bayan o awit popular na ating kinakanta. Para sa ating takdang aralin, tukuyin ang direksyon at daloy ng mga sumusunod na himig. Bago tayo maghiwa-hiwalay, awitin muna natin ang ating pangwakas na awitin. Muli,
Ako si Binibining L'Oreal, ang guro nyo sa musika. Maraming salamat sa pagsama sa isang namang araw ng pagkatuto. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam! Magandang araw sa inyong lahat. Kamakailan, atin na pag-usapan ang musika ng Luzon. Ngayong araw, tayo ay dadako sa ibang parte ng Pilipinas. Alam niyo ba kung saan tayo pupunta? Anong lugar ang makikita sa inyong screen na may markang pula? Tama! Tayo ay pupunta sa Panay or Western Visayas, Region 6. Malipayon nga pag-abot sa syudad sang Iloilo. Sa inyong mga screen ay makikita yung mga sikat na lugar sa Iloilo City, ang Molo Church at saka yung Esplanade. Sa inyong mga screen ay may larawan ng isang ibon. Maaari niyo bang tukuyin kung ano ang espesyal sa ibon na ito? Tama! Ang ibon na ito ay may markang pula sa dibdib. At ang ibon na ito ay makikita lamang sa Negros na parte ng Western Visayas, kaya tinawag itong Negros Bleeding Heart Pigeon. Maaari niyo bang kilalanin kung anong uri ng halaman ang makikita sa inyong screen? Tama! Yan ay tubo. Ang tubo ay ginagawang asukal. Ang tubo ay isa sa mga produktong inaangkat ng Western Visayas at siyang ginagamit para sa mga minatamis na pagkain. Kayo ba ay tumutulong sa mga gawaing bahay? Magaling kung gayon. Ang mga larawang inyong nakita kanina ay may kinalaman sa bagong awitin na ating pag-aaralan ngayon na may pamagat na Pating Lupad Ka Na. Ang pating ay lokal na tawag sa kalapati na siyang representasyon ng isang batang babae na makikita sa inyong mga screen na nakatira sa dalampasigan o sa gilid ng dagat, na siyang nutusan na bumili ng asukal para gamitin sa paggawa ng minatamis na bayabas. Ngayon, pag-aralan natin ang tono ng kantang Pating Lupad Ka Na. Akin munang kakantahin ang bawat linya at inyong susundan pagkatapos nito. Handa na ba ang lahat? Magaling! Tayo na at umpisahan na ang pagkanta. Pating lupad ka na sa bato bantiling. Okay? Ngayon, kayo naman ang kumanta. Magaling. So, dudugtungan natin. Pating lupad ka na sa bato bantiling. Tanawa ang sentral, masadya pagaling. Okay? Inyong kantahin ang pangalawang linya. Magaling. Sunod. Pating lupad ka na sa bato bantiling. Tanawa ang sentral, masadya pagaling. Dulci bayabas, madamos ang liso. Ngayon, inyong awitin ang aking kinanta. Magaling! Sunod. Pating lupad ka na sa bato bantiling. Tanawa ang sentral, masadya pagaling. Dulci bayabas, madamos ang liso. Matamis malas ay, kambyo kalamay.
Okay? Kayo naman. Magaling. Sunod. Ating lupad ka na sa bato bantining tanawang sentral masadya pagaling dulsi bayabas madamos ang liso matamis malas ay kambyo kalamay sa hikad sambaybay may barutong jutay, sinakyan ni Inday, Inday taga-baybay. Okay? Kayo naman. Magaling. Huling linya. Pating lupad ka na sa bato bantiling, tanawang sentral, masadya pagaling dulsi bayabas madamos ang liso matamis malas ay kambyo kalamay sa higad sang baybay may barutong jutay sinakyan ni Inday Inday taga-baybay Inday tawas ka, ilis bayo mo, tagpilang plete, tag-1.20. Ngayon, kayo naman. Magaling. Ngayon, ating katahin ang buong kanta. Ating lupad ka na sa bato bantiling tanawang sentral masadya pagaling dulsi bayabas madamos ang liso matamis malas ay kambyo kalamay sa higad sang baybay may barutong jutay, sinakyan ni Inday, Inday taga-baybay, Inday tawas ka, ilis bayo mo, tagpilang plete, tag-1.20. Magaling! Ngayon naman, ating ipalakpak ang mga kamay habang kinakanta ang awiting Pating Lupad Ka Na. Pating lupad ka na sa bato bantiling tawang sentral masadya pagaling dulsi bayabas madamos ang liso matamis malastay kambyo kalamay isa higad sa baybay may barutong jutay sinakyan Inday Inday taga-baybay Inday tawas ka ilis bayo mo tagpilang plete tag-1.20. Magaling! Ano naman ang aral na ating natutunan sa kantang ito? Tama! Dapat maging masipag sa paggawa ng mga gawaing bahay o sumunod sa mga utos na pinapagawa sa atin ng ating mga magulang. Ngayon naman, hatiin natin ang klase sa 3 grupo. Ang unang pangkat ay siyang awit ng Pating Lupad Ka Na. Ang pangalawang pangkat ay tutugtog gamit ang iba't ibang instrumento. At ang pangatlong pangkat ay gagawa ng sayaw. Handa na ba ang lahat? Magaling! Umpisa na ang ating presentasyon. Pating lupad ka na sa bato bantiling
Tanawang sentral, masadya pagaling, dulce bayabas, madamos ang liso, matamis malasay, kambyo kalamay, sa higad sang baybay, may barutong jutay, sinakyan inday, inday tagabaybay, inday tawas ka, ilis bayo mo, tagpilang plete, tagpulo 20. May mga kaibigan ba kayong matataba? Kung gayon, maaari niyo bang isalarawan ang kanilang figura? Alam niyo ba na sa Iloilo, merong isang linya na ginagamit sa panunukso sa mga batang matataba. Iyon ay tambok, ibok-ibok. Aking bibigkasin ang linya at ito'y inyong susundan pagkatapos ko. Handa na ba ang lahat? Okay, magaling. Tambok, ibok-ibok, nagalakat, nagaumpo. Ngayon, kayo naman. Magaling. Ngayon, ating ipalakpak ang ating mga kamay habang sinasalita ang linyang ito. Handa na ba ang lahat? Handa? Simula. Tambok, ibok-ibok, nagalakat, nagaumpo. Kayo naman. Magaling. Isa pa. Tambok, ibok-ibok, nagalakat, nagaumpo. Magaling. Para mas maging kapanapanabik ang ating pagbabaybay ng bawat salita, tayo ay gagamit ng iba't ibang kumpas. Sisimulan ko muna at inyong susundan. Malinaw ba? Magaling! Magsisimula tayo sa 2 kumpas. Handa na ba ang lahat? Mabuti! Tambok, ibok, ibok, nagalakat, nagaumpok. Kayo naman! Magaling! Maliban sa 2, anong kumpas ang pwede pa? Tama! Pwede ang 3 kumpas. Subukan natin ang 3 kumpas. Tambok, ibok, ibok, nagalakat, nagaumpok. Kayo naman! Magaling! Maliban sa 2 at 3 kumpas, ano pa ang pwede? Tama! Pwede rin ang 4 na kumpas. Subukan natin ang 4 na kumpas. Tambok, ibok, ibok, nagalakat, nagaumpok. Subukan niyo naman. Magaling! Ngayon, subukan natin ipagsama-samahin yung 2, 3, at 4 na kumpas. Handa na ba ang lahat? Handa? Simula! Tambok, ibok, ibok, nagalakat, nagaumpok. Tambok, ibok, ibok, nagalakat, nagaumpok. Tambok, ibok, ibok, nagalakat, nagaumpok. Magaling! Ano ang magandang aral ang nakuha natin sa linyang ito? Tama! Ang panunukso ay walang magandang maidudulot sa kapwa-tao. Bilang isang bata, naging pasaway ba kayo or masunurin sa inyong mga magulang? Ayan, iba sa inyo ay medyo pasaway at karamihan naman sa inyo ay masunurin at mabait sa kanilang mga magulang. Ang awitin na ating aaralin naman ay tungkol sa isang ibon na si Dondonay, na isang pasaway na ibon na hindi na nakauwi sa kanilang hawla.
Ano kaya ang naging rason bakit hindi na nakauwi sa hawla si Don Donay? Ayun, kasi si Don Donay mahilig gumala at kung saan-saan pumunta. At dahil nalibang, hindi na nakauwi. So ngayon, aaralin natin ang tono ng kantang Don Donay. Muli, aking aawitin at inyong susunan pagkatapos kong kantahin. Maliwanag ba? Magaling. Sangkuyos pa si Don Donay. Kayo naman. Magaling. Tungan natin. Sangkuyos pa si Don Donay, nga sangkap sa balahibo. Kayo naman. Magaling. Sunod. Sangkuyos pa si Don Donay, nga sangkap sa balahibo. Ang islema siyang kinatamay. Kayo naman. Sunod. Sangkuyos pa si Don Donay, nga sangkap sa balahibo. Ang islema siyang kinatamay. Entonces si Don Donay mainganyo. Kayo naman. Sangkuyos pa si Don Donay, nga sangkap sa balahibo. Ang islema siyang kinatamay. Entonces si Don Donay mainganyo. Don Donay malimbogon ka nga pispis. Kayo naman. Sunod. Sangkuyos pa si Don Donay, nga sangkap sa balahibo. Ang islema siyang ginatamay. Entonces si Don Donay mainganyo. Don Donay malimbogon ka nga pispis. Sa hawla wala ka pumauli. Kayo naman. Sunod, uling linya. Sangkuyos pa si Don Donay, nga sangkap sa balahibo. Ang islema siyang ginatamay. Entonces si Don Donay mainganyo. Don Donay malimbogon ka nga pispis. Sa hawla wala ka pumauli. Ang gintalik na ni Don Donay, daw ano ay hansa kasakit. Kayo naman. Magaling. Ngayon, awitin natin ang buong kanta. Sangkuyos pa si Don Donay, nga sangkap sa balahibo. Ang islema siyang ginatamay. Entonces si Don Donay mainganyo. Don Donay malimbogon ka nga pispis. Sa hawla wala ka pumauli. Ang gintalik na ni Don Donay, daw ano ay hansa kasakit. Magaling! Ngayon naman, ating ipalakpak ang ating mga kamay habang kinakanta ang tuntonay. Sangkuyos pa si Don Donay, nga sangkap sa balahibo. Ang islema siyang ginatamay.
sisilundon ay maungkat ko. Tunay matungkugan ka na kiskis. Sa ulawan ng kumapulkin. Ang kintalit na nilundonay. Ikaw ano ay ang sakasakit. Magaling! Ano naman ang magandang aral na nakuha natin sa awiting Dondonay? Tama! Kailangan maging responsable tayo kapag gumala at magpaalam sa ating mga magulang kung saan man tayo pupunta upang sa gayoy hindi naman sila masyado mag-alala. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Hatiin natin ang klase sa 3 grupo. Ang unang pangkat ay siyang aawit ng kantang Dondonay. Ang pangalawang pangkat ay siyang tutugtog ng mga instrumento. At ang pangatlong pangkat ay siyang gagawa ng sayaw. Handa na ba ang lahat? Sangkuyos pasilundona, masangkap sa balahibo. Ang estimasyong ginatama, itong sisilundon ay maingganlo. Dundon ay matungbugan ka na pispis. Sa ulawan ng kumahuli. Ang gintalit na nilundonay. Ikaw ano ay hansakasakit. Ang mga ibon ay likas na naninirahan o makikita sa kagubatan. Ano kaya ang mangyayari kung sisirain natin ang inang kalikasan? Tama, mawawalan sila ng tirahan at marami sa kanila ang mamamatay. Bilang isang bata, ano ang pwedeng gawin mo upang pangalagaan ang ating inang kalikasan? Magaling! Sa susunod nating pagkikita ay magkakaroon tayo ng pangkatang presentasyon. Sa 3 kantang inaral natin ay pipili lamang kayo ng isa. Bawat grupo ay dapat merong tagakanta, takatugtog ng instrumento, at tagasayaw. Maliwanag ba? Mabuti. May katanungan pa ba? Kung wala na, dito na nagtatapos ang ating aralin. Hanggang sa muling pagkikita, paalam! Mayadayad nga adlaw kinyong tanan. I am Sir Francis, and today we will talk about folk songs from Aklan. At the end of this presentation, you will be able to identify the phrases of a song as identical, similar, and different. Analyze similar and contrasting phrases in terms of their melodic and rhythmic content. And finally, explain the context of the representative song from Aklan. Are you familiar with these pictures? Who is in the picture on the left side? Yes, correct. He is Jaime Cardinal Sin. How about the picture in the upper right? You're right. It is the famous Ati-Atihan Festival. And finally, do you recognize the picture from the bottom right? Correct. It is the world-famous Boracay Island. All of them are few of what Aklan is known for. The province is the home of the late Jaime Cardinal Sin. Specifically, he was born in New Washington, Aklan. The province is also the cradle of the renowned mother of the Philippine festival, Ati-Atihan. Aklan is famous for its white sand beaches and crystal clear waters like Boracay, an island paradise acclaimed as the best beach in the world.
Aklan is a province in the western Visayas region. Its capital is Kalibo. The province is situated in the northwest portion of Panay Island, bordering Antique to the southwest and Capiz to the east. Aklan faces Sibuyan Sea and Romblon province to the north. Hay makaron gatuon kita it daywang akyanon nga kayantahon nga naghalin sa Aklan. What can you say about the picture? Yes, correct. It depicts labor or work. Labor in Akyanon is mamugon. Mamumugon refers to a worksman, peasant, unskilled or agricultural laborer, or a farmhand. This time, let us listen to an Akyanon folk song entitled Mamugon. Mamugon ako, mamugon sa bangayit ng garanon. Vesperas ako, pakanon ay orasyon ako paunion. Pag-abot na kong sa bahay, nangayo ako itumay. Binturo ako ni tatay ay ito sa usong rupagay. Halinon ko man rupagay, bawas na kung hay ginamudlay. Kung buhiun ka si nanay ay makauna ko mapahuway. The song that you have just heard is an Akyanon folk song. Akyanon is unique among Philippine languages since it possesses the diagraph ra, L pronounced with rolling R sound. According to legend, the diagraph originated from the first ruler of Aklan, Datu Bangkaya, who had a short tongue and therefore could not pronounce the L sound. A pitiful experience of a motherless child is told in the folk song Mamugon. It further narrates the woes of this poor child who is exploited by the rich amo or lord, with undue meal time and unjustified dismissal time. An uncaring father compounds the child in the song after long day of work as mamumugon nga unga or child laborer. He went home without any cooked meals. He cried that if only her mother were alive, he would just eat and rest. Now, let us listen to the melody of the song. Observe how many phrases are there, how the melody moves, and identify the similar, identical, and different phrases. Let us analyze the song. How many phrases are there? That's right, there are 4 phrases in the song. These are A, B, C, and D. So which of these phrases are identical? Correct. Phrase A and B are identical. How about phrases that are different? That's right. Phrases C and D are different. This time, let us perform the rhythm of the song.
Can you identify which of these rhythmic patterns are similar? That's right. A and B are similar. Which of these rhythmic patterns are different? Correct. C and D are different. Let us listen to another labor song from a clan called Kaming Magmamani. Kaming magmamani duro sa kaimo, kaming magmamani nga makahuy, kaming magmamani nga uwat ikasubo, among ginapakita romehoras namon sa daha, ay sa kailo kaming magmamani. Irandwa mong saya, kulintas na mani. Singsing kag pulsera, zaritos na mani. Among ginapakita, romehoras namon sa daha. This song was composed by Ananias Morales Atienza. He was born in Taal, Batangas. He studied at the Milan Conservatory and was creative composer who wrote art songs for just about anything. He led the Filipino band of Spanish army troops who played during Jose Rizal's execution. Being horrified by the Rizal's death and being part of the event, he managed to escape Manila. He jumped at the chance when he learned that his good friend Pio Martilino Ligaspi, an Aquianon, was about to board a ship back to the Visayas. That is how he reached Aklan. The song talks about the unfortunate condition of the magmamani or peanut planters of Barangay Daha, Banga, Aklan. It signifies how Aquianon laborers are diligent and how they highlight the virtue of industry in taking pride of enjoyment the fruits of one's labor. The peanut planters consider their work as precious gems as they describe them as pieces of jewelry. Magmamani has gained so much popularity after an arrangement by national artist Lucio San Pedro was released. It has since been arranged by more composers and sung by various prestigious choirs worldwide. Now let us listen to the melody of the song. Let us analyze the song. How many phrases are there? That's right, there are 8 phrases in the song. These are A, B, C, D, E, F, G, and H. Can you identify which of these phrases are identical? That's right. Phrase A, B, and C are identical. Which of these phrases are similar? That is correct.
D, and H are similar. How about the phrases that are different? Correct. Phrase E, F, and G are different. This time, let us perform the rhythm of the song. So, which of these rhythmic patterns are similar? Yes, A and B are similar. And which of these rhythmic patterns are different? Yes, C and D are different. Let us perform a simple rhythmic pattern to accompany the song Kaming Magmamani using any available instrument. So I have here a tambourine and a stick. So are you guys ready? Let's start. Kaming magmamani duro sa taimo, kaming magmamani nga makauoy, kaming magmamani nga uwat ikasubo, among ginapakita romehoras namon sa daha, ay sa kaino kaming magmamani. Ramdwa mong saya, kulintas naman ni Singsing kag pulsera, daritos naman ni among ginapakita, romehoras namon sa daha. Good job! So these are the two labor songs from Aklan. The Mamugon Ako has an unknown composer, while the song Kaming Magmamani was composed by a professional musician. Always put in mind that the text of this song may vary. Since folk song live in the oral tradition, it is likely to change as it passes down to generation through oral transmission. I hope you have enjoyed our discussion for today. Abo gid nga salamat sa inyong pagpamati. Bye! Lampas pa sa matatayag na bulubundukin ng Matanaw, Davao del Sur, nananahan ang matingkad na kulay ng lipunan ng tribong Blaan. Sa patuloy na pagpapanatili ng kanilang naiiba at autentikong mga kultural na tradisyon, Nararapat lamang na masilayan, matuklasan at maranasan ang musika, sining at sayaw. At higit sa lahat, ang kamangha-mangha nilang mga tanawin na siya namang tunay na tataklaan. Fiu Flafus Dectee. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako nga pala si Teacher Rogen. ako naman si Teacher Joshua. Ako naman po si Teacher Michael. At ako naman si Teacher Donna. Samahan ninyo kaming tuklasin, kilalanin at pagyamanin ang makulay na tradisyon at kultura ng tribong Blaan ng Matanaw, Davao del Sur.
Dinuduyan ng mapayapang pook na ito, nagtataas ang bulubundukin. Malinaw na ilog at talon, iniingat-ingatan nila ang kanilang mga makasaysayan at otentikong tradisyon, musika, sining, at sayaw, at lalong-lalo na ang kinaiyahan o ang kalikasan. Halina't ating lakbayin at tuklasin ang nakatagong kayamanan ng Mindanao, ang Blaan. Mahigit 2 oras na biyahe mula sa Davao City ay matatagpuan ang munisipalidad ng Matanao. Nakatago sa likod ng mga nagtataasang bulubundukin at malayo sa ingay ng mga kotse ng syudad ay nakakubli ang mahiwaga at magagandang tanawin nito. Ang salitang Matanao ay hango sa 2 magkahiwalay na salita. Una, ang salitang Bisaya na matinaw, nang ibig sabihin ay malinaw. Hango sa konteksto ng malinaw na batis at ilog na sagana sa naturang lugar. Pangalawa naman ay hango ito sa salitang Bisaya na tanaw, na tumutukoy sa pagsilay o pagtanaw sa isang lugar mula sa mataas na kinalalagyan. Ang munisipalidad na ito ay may kabuuang sukat na higit sa 200 kilometrong kwadrado na nakahati sa 33 barangay. Pinoprotektahan at nakatago rito sa likod ng mga bundok at naggagandahang mga kuweba at talon ang naninirahang mga katutubong Blaan. Ang tribo ng Blaan ay isa sa mga tribo sa Timog Mindanao na naninirahan din dito sa munisipalidad ng Matanao. Sagana, ang tribong Blaan sa makasaysayan at makukulay nilang kultura at tradisyon, lalo na sa kanilang nakakubling larangan ng sining at musika. Munting kaalaman lamang, nais naming ipabatid sa mga manonood na may mga terminong Blaan na maaaring iba sa datihang kaalaman ng ibang nanonood ng mga mag-aaral at lokal na Blaan. Nais naming ipaalala sa mga manonood na ang mga terminong ginagamit namin ay mayroong existing na variants depende sa lugar na kinabibilangan o kinaroroonan ng mga Blaan. Halimbawa, ang paglong mula sa Matanao, Davao del Sur ay maaring magkaiba. Ang tawag sa iilang lugar na malapit sa South Cotabato na tawag nila ay kudlong. Sa larang ng linguistics, kapag ang isang wika ay nagkaroon ng variety dahil sa geographical na salik, ang wika ay nagiging dialect. Isa sa mga pinag-iingatan ng mga katutubong Blaan ng Matanao, Davao del Sur ay ang kanilang makulay na tradisyon at kultura sa larangan ng sining, literatura at musika. Isa sa mga tampok na tradisyon nila ay ang flalok. Ano nga ba ang flalok ng mga Blaan? Ibabahagi sa atin ito ni Teacher Donna. Bago natin simulang talakayin ang naturang paksa,
Nais naming ipaalala sa inyo na ang maririnig na awitin ay mula sa aktwal na karanasan at paraan ng pamumuhay ng informants ng Blaan sa Matanao, Davao del Sur. Sa larangan ng musika, ang flalok ay isang folk song o awiting bayan ng Blaan. Ito ay nahati sa dalawang kategorya. Una, storytelling o pagkukwento ng akdang pampanitikan tungkol sa mga mitolohiya at mga epiko ng Blaan. Pangalawa, ito ay ang pag-awit kasabay ng pang-araw-araw na gawain. Ang Flalok Tafikong ay isang kwento na tungkol sa paglalakbay ni Datu Lamalfo na kilala sa tawag na Tofikong. Ito ay may tuturing na story within a story o salaysay na nakapaloob pa sa isang salaysay. Dito ay kinukwento ang paglalakbay ni Flalok Kafay Ulin sa punto de vista ni Datu Lamalfo o Tofikong. Ikinukwento niya ang pagkakasunod-sunod ng mga tao na dapat maligo sa ilog. Nagsisimula sa mga pinuno at matatanda, mga magulang, at panghuli ang kabataan. Isinasalaysay din niya ang pagkaaliw ng mga naliligo sa malamig na tubig ng ilog habang nagbibilin siya sa mga miyembro ng tribo para sa pamanang ritual, kultura, at tradisyon. Isang metapora ang kwentong ito. Ibig sabihin, may mga bagay o pangyayari na meron pang mas malalim na kahulugan. Ang ilog ay sumisimbolo sa komunidad. Ang pagpunta ni Tofikong sa ilog ay sumasalamin sa kanyang pagpapakumbaba at pakikipaghalubilo sa kanyang mga tauhan. O, meron ba kayo naririnig na kakaibang tunog? Isa ito sa mga kaaya-ayang musika ng tribo ng Blaan. Ang Flalok Tofikong ay mauuri bilang isang antiphonal na awitin. Pinangungunahan ng isang pinuno ang pag-awit nito at sasagot ang buong tribo ng pag-awit ng walang saliw na instrumento. Ang awiting ito ay isang chant. Ibig sabihin, wala itong metro at pabago-bago ang bilis nito. Napakahaba ng Flalok Tafikong. Kinakanta ito buong gabi. Hihinto lamang sila hanggang sa makatulog na ang lahat at wala nang tumutugon sa pamamagitan ng pagkanta. Kaya naman excerpt o halo lamang ang ipaparinig ko sa inyo ngayon. Ang makikita ninyong umaawit sa video ay si Fulong Domilio Pandea Dumalaw o Mang Dumil. Siya ay ang pangatlong miyembro ng Tribal Council sa Colon Sabac, Davao del Sur. Sana gublulan sana gublulan yang melaba-lami ben kenduje gan lalu Tafikong ulan. Gusto niya bang matutunan ng kantang ito? Sige, tuturuan ko kayo. Susundan niyo ako ha? Kung pakikinggan ninyo ang video, ganito kataas ang kanta. Hoya, yeah. Pero, kung gusto niyong kantahin ng ganito kataas, oh yeah. O kung ganito kababa, oh yeah. Ay pwede rin naman. Depende kung saan kayo komportable. Upang mas madali ninyong makuha ang kantang ito, ituturo ko sa inyo ng part by part. Ako muna ang magkakanta, tapos gagayahin ninyo ako. Hoyan, hoyan, yeah. No
Amyam lakbala meyimon. Amyam lakbala meyimon. Kanduye don lalatafikong. Kanduye don lalatafikong. Guglulan. Guglulan. Mahusay! Sige nga, subukan nga natin itong awitin ng sabay-sabay. Hayan, hienon, sanaguglulan, anam sanaguglulan, amyam lakbala, Meimon kantuye don lalatafikong glulan. Magaling! Bukod sa Flalok Tafikong, meron pang isang musika ang tribo ng Blaan. Patunay lamang ito na napakayaman nga ng musika ng tribong ito. Ito ay ang Flalok Mangya. Teacher Michael, ano ba ang Flalok Mangya? Ano nga ba ang Flalok Mangya? Ang Flalok Mangya ay isang katutubong awitin mula rin sa tribo ng Blaan na ginagamit tuwing sila ay nagtatanim. Ang pagtatanim ng palay ay ginagawa sa panahon na malaki ang buwan at ito ay tinatawag na tafungbong sa wikang Blaan. Tafung na nangangahulugang buwan at bong na nangangahulugan namang malaki o full moon. Kinalaunan, sinunod na nila ang Roman calendar sa pagkakaingin tuwing buwan ng Abril at tuwing buwan ng Mayo naman ang pagtatanim kung kailan malaki ang buwan. Ayan. Kung ang tinalakay ni Teacher Donna ay isang storytelling song, ang Mangya naman ay isang planting o working song at may ituturing din bilang isang courtship song o awit sa panliligaw. Sa pagtatanghal ng awiting ito, kinakailangan ng 5 hanggang 7 pares ng babae at lalaki upang awitin ito sa isang masigasig at paulit-ulit na paraan. At alam niyo ba na ang ritual ng pagkanta ng Mangya ay sagrado ayon sa lumang tradisyon ng mga Blaan. Ayon sa tradisyon, kung sino man ang mag-aani nang hindi nagpapaalam sa may-ari ng lupa ay mabubulag o maflaga sa wikang Blaan. Ang Mangya ay nagsisimula sa isang dasal upang humingi ng gabay mula kay Adwata, ang itinuturing na diwata sa kulturang Blaan upang maging masagana ang kanilang aanihin. Ang paraan ng pagtatanim ay tinatawag na mahak. Gumagamit ng ahak o planting sticks ang mga kalalakihan upang bumutas sa lupa. Samantalang ang mga kababaihan, dala ang kanilang buon o grain basket na nakatali sa kanilang baywang ay sumusunod sa mga kalalakihan nang nakayuko at naghuhulog ng binhi ng palay sa lupa sa paraang mas mabilis sa pagbutas ng mga kalalakihan ng lupa. Ito ay paraan ng pagpapakitang gilas ng mga kalalakihan sa mga kababaihan. Pagkatapos isagawa ang Mangya, sa pagpatak ng tanghaling tapat, ang mga babae at lalaki ay pipila sa harap ng hapag na may daladalang pagkaing nakabalot sa dahon ng saging. Pagkatapos, kinakailangang sabay-sabay silang kakain sa unang kagat. Ayon sa kultura ng mga Blaan, ang taong mauunang kumain bago magbigay ng pahintulot ang datu ay sasakit ang tiyan o tamdok tiin. Ito ang naging dahilan kung bakit walang nauunang kumain sa kanilang kultura. Ayon rin sa kultura ng mga Blaan, kung ang Mangya ay hindi magagawa ng tama, hindi magiging masagana ang kanilang aanihin. Upang makita natin ang aktual na pagtatanghal ng awiting Mangya, ating panoorin ang videong ito ni Fulong Domin. Mangya. Sige. Oh, hey, hey, hey. Yang una, hey. Mang, hey. Jangan, hey.
dầm áo dầm đồng cái đó bộ lần cái sáng của lần nó sẽ đổ mà cái đó đổ mà ôi chắc bi mà Ngayong napanood na natin ang pagtatanghal ng awiting mangya, subukan naman nating awitin ito. Aawitin ko ito at gusto kong sundan ninyo ako pagkatapos. Oh, 1, 2, and oh, oh, he, hen, he, oh, oh, he, hen, he, jabuda, he, wong, he, jabuda, he, wong, he, talaka, he, yong, he, talaka, he, yong, he, jabuda, he, yong, he, jabuda, he, yong, he, tayage, he, yong, he, tayage, he, yong, he, kasalbong, he, yong, he, kasalbong, he, yong, he, gesedo, he, mal, he, gesedo, he, mal, he, tatobeng, he, mal, he, tatobeng, he, mal, he, kasapni, he, mal, he, kasapni, he, mal, he. Yan. Magaling! Ngayong alam na nating awitin ang mangya, susubukan nating gumamit ng percussion instrument sa pag-awit natin nito. Napansin nyo bang may ginamit na instrumento si Fulong Dumil sa kanyang pag-awit ng mangya? Tama! Ito ay isang kawayang patpat na tinatawag na ahak. Ngayon, maaari ba kayong kumuha ng kahit na anong patpat o stick na makikita ninyo sa inyong bahay at sabay-sabay nating tugtugin ang ritmo ng ahak. 1, 2, here we go! Mahusay! Ngayon, subukan nating pagsabayin ang ating pag-awit at pagtugtog ng ritmo ng ahak. Sabayan ninyo ako, ha? Oh, 1, 2, here we go. Oh, ho, ho, he, hen, he, jabuda, he, wong, he, talaka, he, yong, he, jabuda, he, yong, he, tayage, he, yong, he, kasalbong, he, yong, he, gesedo, he, mal, he, tatobeng, he, mal, he, kasafni, he, mal, he. Ngayong natalakay na natin ang tribo ng Blaan, ang kanilang kultura at tradisyon, at nagawa na nating awitin ang dalawang katutubong awit mula sa kanilang tribo, subukin naman natin ngayon ang inyong mga natutunan. Teacher Joshua, pwede mo ba kaming tulungan sa pagsubok ng ating mga nalaman at natuklasan? Ngayon naman, ating balikan ang ilan sa mga salitang Blaan na natutuhan natin kanina. Makikita natin na wala sa tamang ayos ang mga letrang nandito. Tignan natin ang unang salita. Ano kayang salitang Blaan ito? Tama! Ang salitang ito ay flalok. Ang flalok ay isang uri ng folk song o awiting bayan ng mga Blaan. Ano naman kaya ang susunod na salita? Alamin natin. Mahusay na mahusay talaga. Ang salitang ito ay maflaga. Ang maflaga ay isang paniniwala ng mga Blaan. Sinasabi na kung sino man ang mag-aani ng hindi nagpapaalam sa may-ari ng lupa ay mabubulag. Ano naman kaya ang susunod? Alam niyo ba kung ano ito? Magaling! Ahak ang salitang ito. Ang ahak ay isang instrumentong ginagamit ng mga Blaan habang kinakanta o isinasagawa ang mangya.
Ito ay isang kawayang patpat na ginagamit upang bungkalin ang lupa kapag nagtatanim. Tignan naman natin ang susunod. Ibang klase talaga kayo. Ang salitang ito ay tofikong. Ang tofikong ay isang pangalan ng tao. Ang taong ito ay si Datulam Alpha na nabanggit sa Flalok Tofikong. Ngayon naman, tignan natin kung ano ang pinakahuling salita. Napakagaling niya naman! Ang ating huling salita ay mangya. Ang mangya ay isang working song ng mga blaan na ginagamit tuwing nagtatanim. Dahil dyan, ating balikan ang mga flalok na tinalakay natin kanina. Nakikita niyo ba yan? Ano kayang flalok ang itinatanghal ngayon? Tama, Flalok Tofikong ang itinatanghal na flalok sa video. Ito ay tungkol sa paglalakbay ni Datulam Alpha na kilala sa tawag na Tofikong. Ngayon, ano naman kayang flalok ang itinatanghal? Mahusay! Ang mangya ang flalok na itinatanghal. Ito ay isang katutubong awitin ng tribong blaan na ginagamit tuwing panahon ng pagtatanim. Sa pagtatanghal ng awiting ito, kinakailangan ng 5 hanggang sa 7 pares ng babae at lalaki at inaawit ito sa masigasig na paraan. At iyan na nga ang 2 sa marami pang kanta ng mga blaan. Isa na namang panibagong kaalaman ang nakuha natin mula sa tribo ng blaan, mula sa Matanao, Davao del Sur. Tunay nga namang napakakulay ng musika at kultura ng mga blaan ng Matanao. Ang kanilang pamanong tradisyon ay hindi mapapantayan at dapat nating ingatan. Dahil sa musika, ang pagkakakilanlan at kaluluwa ng bansa ay tunay na nakikilala. Samahan niyo kaming muli sa susunod na talakayan ng musika at kulturang Pilipino sa PSME Singing in the Mother Tongues Project sa paggabay ng Philippine Society for Music Education at ng National Commission for Culture and the Arts para sa ikauunlad ng musika ng katutubong Pilipino. Hanggang sa muli, ako ang inyong lingkod, Teacher Joshua Angelo Mondares. Ako naman po, si Teacher Rogen Shanda. Ako naman po, si Teacher Donna Clarice Baluyot. At ako po, si Teacher Michael Kenneth Fabian. Mula sa University of Santo Tomas Conservatory of Music. Hanggang sa muli, bong salamat. Pwede ba nating bigyan ng masigabong palakpakan ang lahat ng ating teacher demonstrators, no? Let me just call them one more time. L'Oreal Angelique Vinculado. Baka meron tayong mga digital claps dyan, no? Oo. Hermie Cartagena, Francis Avance Peñaranda, and our last group, Joshua Angelo Mondares, Rogen Shanda, Michael Kenneth Fabian, and Donna Clarice Baluyot. At this point po, magkakaroon tayo ng Q&A or question and answer, pwede ring reaction, comment, words of encouragement, and inspiration. So I'd like to call Ma'am Dali, Professor Andres, Professor Ariola, Ma'am Lorna, and our Secretary, PSME Secretary, Ms. Biel Eugenio, to moderate this section of our webinar today. So bago po tayo magsimula, I cue our staff for our reminders. Please observe the following Q&A rules. Before asking a question, check if anyone has asked it already. Any participant may ask 1 to 2 questions only. Give short and clear questions that are answerable at this time. Stay on topic. Please do not ask irrelevant comments or thoughts. Respect the opinion of others. Be generous in your comments and feedback. Thank you.
Salamat po sa ating reminders, no? Thank you to our staff for preparing that. Let us start off, no? Sa ating question and answer. Nandito din po ang ating mga teacher demonstrators, no? Shout out, no, kay L'Oriel. Nandiyan ka ba, LA? Pwede bang mag-hello? Hello? Hi, si LA, no? Our teacher from Bulacan. And then, nandiyan ka ba, Teacher Hermie from Iloilo? Hello nga Hello dyan. po. Si Teacher Hermie. And then, nandiyan ba si Teacher Francis, also from Iloilo? Hello, ma'am, sirs. Congratulations. Salamat po, no, for coming. And then, our group of students, no? Joshua, Angelo. Yes po, hello po. Thank you. And then, Rogen. No, hello ka naman dyan. Hello everyone. Yan. Tapos si Michael, Kenneth. Hello po, good evening po. Evening. At si Donna. Good evening po. Yan. So, nandito na po silang lahat at nandito rin ang ating PSME moderators. So, meron po ba tayong mga, not necessarily question, no? It can be a reaction or it can be a suggestion from our participants. Marami po tayo ngayon. We are 114. O, baka naman magsimula tayo sa ating PSME board. Meron po ba kayong mga reactions or comments? Ma'am Joy, first of all, I would like to acknowledge first the presence of our Dean, si Dr. Antonio Africa, for supporting us, our students sa UST, dito sa PSME project natin. Hi, sir. Congratulations po, pati sa PSME, tapos Dr. Joy, magandang hapon po. Ma'am Dali, magandang hapon sa ating mga estudyante sa UST at saka sa lahat po na nag-present. Congratulations po. Pasensya na po, medyo na-late ako ng pasok. But just the same, napakaganda po ng proyektong ito. Kahit po ako ay ngayon ko rin lang narinig yung ibang mga awitin na present ng aming mga estudyante. Maraming salamat po. Sana po pagpatuloy po ninyo ito. Salamat po, Dean Africa. If you remember, in 2018, sinuportahan tayo ni Dean Africa. Doon tayo nag-workshop, no, for our CR and Luzon teachers. Thank you very much po for supporting our community of music educators. Dean. All the way po, all the way. Salamat po. Okay, Ma'am Dali, I turn over to you, or Ma'am Lorna, or Sir Joey, or Ma'am Viel, or Ma'am Daisy. Kompleto po ang ating board ngayon. Ma'am Pasit is also here. And Lisa, no? Ma'am Lisa from DepEd. Any comments po? Or parang si Ma'am Daisy, gusto na niyang mag-comment. Ano, Ma'am Daisy? Comment ka naman, Ma'am Daisy. Hindi pa ako ready eh. Hindi pa daw. O sige, emotionally ready si Ma'am Daisy. Habang nag-iipon pa siya ng comments, meron na tayo sa chat. Meron kaninang nag-comment about about rhythm. Ano? Oo, ito. Si Sir Hubert Loresto. Sir Hubert, gusto niyo po bang i-recall yung inyong comment kanina or should we just read it? Ang sabi kasi ni Sir Hubert, I'm just curious lang po, it seems that most folk music are sung in perfect rhythm, which sometimes feel awkward, using colloquial syllabications because of misplaced accents and stress. Curious po ako if in reality our elders really sing this way. Would that affect its truthfulness? Then what are we teaching? So basically about syllabication siguro. Kasi di ba napaka-sensitive ng language natin eh. Mabago mo lang yung accent. Tulad kanina si Roger, no, when we were doing the tech run. Kwento mo nga, Roger, yung pag-pronounce ng ethno-linguistic group. Can you give the tip that you gave to me kanina? For pronouncing po the word blaan, it's actually pronounced as blaan, not pilaan. Because pilaan will be rude for the tribe. Because that is parang hindi po maganda pakinggan sa kanila po. So it's bla and an, blaan. Yan, so alam na natin yun ngayon, ano? So blaan, hindi bilaan. Kasi medyo may ibang meaning siya. So katulad, balik tayo dun sa ano ni Sir Hubert, ano? Sinabi niya na
Yun nga, very important yung rhythm at saka yung diin, no, dun sa lingwahe. Tuloy, parang sinasabi niya na mas maganda daw ba na yung elders natin ang gagamitin na example para walang mali dun sa pronunciation. What do you think to our teachers and our PSME board? For example po, yung mga gawa po from Region 3 ay na-research na po yon. So may informant na sila. So ang gagawin naman natin ay mag-disseminate na ng folk song. So na-validate naman yung kantang yun. Minsan hindi mo na rin mahahanap kung saan original kasi nga pasa-pasa na. But just the same, lahat po ito ay bina-validate bago po i-publish. So you can either use the old recording, no, with the kids, or sing to the elder and have it validated by the elder. I think nangyari yun dun sa ating mga bata, ano. They were corrected by their elder. So we had to redo or reshoot. Kasi, syempre, may validation talaga. Meron tayong comment dito. I just hope that there is time for the kids to explore, learn musical concepts within a group where they will apply and explore what they learned in the lesson. Galing po ito kay Mr. Ariel Fondano. Dinagdag niya. So they could also have the sense of ownership. And not all concepts is just supplied by the teacher during the lesson. What do you think? I agree. Kailangan kasi may ownership para interesado yung mga bata. Rather than we just feed them, oh, this is the concept that we're going to learn today. Di ba? Of course, the curriculum is there, pero it's just a guide, di ba? Kasi hindi natin mapakita yung side na ngayon kasi wala yung mga bata. So, everything appeared to be teacher-centered. But hopefully, we can make another video na talagang may bata at makikita na they will be given a chance to apply this constructivism, to mga ownership, pero wala tayong bata. So, for now, teacher-centered ang nangyayari sa ating video. So baka sa susunod na project, meron na tayong student volunteers via Zoom. Assuming napayagan sila ng kanilang mga magulang. Joey, you were raising your hand. Yeah. Ako as a composer and as an observer of teachers, for me personally, the end objective of studying music is to compose. For me, because I'm a composer and that's what I enjoy doing. So if I look at the presentation, I will take the lesson and then look at the essence. What is he doing? He's singing about his work. Okay, mga bata, ang application ng lesson natin is let us sing about something we are doing. And then it becomes ownership. I create my own folk song along the lines of the tradition. On the other hand, if I invert it and I look in terms of traditional schooling as preparation for employment, maybe the employment is touristic. That was pointed out kanina. If I just take the form and I reproduce the form as well as I can, then it becomes a commodity that can be sold for its exoticism or whatever politically incorrect term is used. So I think the question of authenticity for me as a composer, again, I cannot sing the same song the same way. It's impossible for anyone to do that, especially now with recording. You try to sing along with your own. You cannot. There will always be microtonic differences, rhythmic differences. That's why transmission through oral is really malleable. It's very fluid. Pabago-bago talaga yan. Nagkaroon lang tayo ng concept of authenticity dahil may recording na. Because without recording, everything is authentic. But now, because you can record and you have a static comparison, then you start questioning authenticity. So, kaya yung sagot ko kay Sir Hubert kanina, he. Kasi nakiliti ako sa question niya eh. Ano ba talaga yung tinuturo natin? Thank you, Joey. Hermie was raising his hand. Go ahead, Hermie. Yes, ma'am, no. In my case, I got the documented ones from my mother. So what I did para hindi mawala or to ensure that nape-preserve ko talaga, I asked I notated, what you call this, recorded and then send it back to her for validation.
And as an educator, bottom line dito kasi, we need to provide children, aside from cultural literacy, the experience of music itself. Because what we really wanted to develop to our learners is their sense of, well, i-anchor ko rin siya sa thesis ko nga sa grad school, musical sensitivity and creativity. So that is why when I did my demo or lesson plan, I was thinking that when children experience dancing, movement, playing, and everything, the experience itself makes memorable for the children, meaningful indeed, and it generates a holistic learning development for the learners. So we should not just focus on the cultural literacy itself, but the overall, the holistic learning experience of the learners. Because if you provide children with this experience, it will be more relevant, what you call this, enjoyable for the kids. So when they are enjoying the activities that we are providing to them, meaning they are highly engaged in our classroom activities. So yes, we can provide the original, but bottom line is that how can we provide learners with a meaningful learning experience that will last a lifelong? Or again, you need to highlight this sa mga bata ngayon, kasi yung mga bata are highly or let's say very enticed with the foreign music, especially K-pop. So how would you encourage children? So singing mother tongue or in your dialect would somehow encourage children to learn their music. Aside from that, learning the music, you are learning also the culture within a community and better understand their sense of identity. Thank you. Thank you, Hermie. We have another question, no? And I'd like also the other teachers, our sina Sir Francis, sina Michael, Donna, sina Teacher L'Oreal, and Teacher Rogen and Teacher Joshua to answer. Good evening, sabi ni Miss Anne Maniego. She's asking with regards to time signature of their folk songs, yung mga ginamit ninyo, I'm also curious if the version of the elderly fits one particular time signature or it varies in reality. I think it's connected to what Joey said a while ago of, every time you perform a song, it sort of changes to make it more interesting. Maybe we have an answer from our teachers, perhaps Teacher L'Oreal, LA, Teacher LA, and Teacher Francis, no? Because you demonstrated a lot of materials. Thank you, Teacher Hermie. Yes. Sorry, ako ulit. Sige, go ulit. Go ahead. Ako kasi I don't want to focus alone on the very specific time signature that is very Western. So we need to debunk that, or we need to have that balance. First, we need to have that experience to children, letting them experience the sense of timing, rhythm, and everything. Because once they feel it, they can already project it through their bodily movements. And then later on, literacy will follow. Thank you. Okay, Sir Francis, may we hear from you? You're raising your hand, and then I will call si Dr. Stephen Lagarde. Okay. Thank you, ma'am. Bali, when it comes to pag-mutate ng mga kantang yon, it varies talaga kasi, as I was saying, yung folk song natin ay nasa oral tradition, so paiba-iba talaga yon. Ibang version si ganyan, iba si ganyan. But I mean, we have to at least anchor this one kasi yung ating goal is that to, for example, if our goal in a lesson is to analyze the musical characteristics of the such folk song, so wala tayong metodo or something indigenous na metodo, no, to analyze it on our own. So anong gagawin natin? Gagamit tayo ng mga banyagang mga methods tulad ng Kodain analysis, mga ganun. And perhaps it is one of the pinopromote ni Enriquez, no, yung sinasabi nating pagsasakatutubo mula sa labas or indigenization from without, na gagamit tayo ng mga methods na yan, for example, in the form of analysis, for us to be able to understand yung elements ng music for us to understand it. So, going back doon sa time signature, no,
nag-focus lang tayo doon sa kung sino yung source natin. Okay? So isa-cite natin kung sino yung source and ibabalik natin after notation, babalik natin at saka i-validate and that's it. Thank you, Ma'am. Salamat, Sir Francis. Si Dr. Stephen and then si Roger raised also his hand. Hi, good evening po. Good evening, everyone. I just would like to participate in this very, very interesting discussion about music and culture and music education and things like that. Yes, we are indeed caught in this particular problem. Na we really would like to be as accurate as possible in researching about, in recording, in documenting indigenous music. But at the same time, we are also confronted with the problem with the kind of training that we have been exposed to as music educators. Kasi yung mga konsepto that we've been exposed to since time immemorial are usually Western concepts of music na hindi naman pwedeng i-apply siguro doon, for example, sa musika ng mga katutubo, ng mga bilaan, for example. So because of that particular background, nagkakaroon ng konting problema, nagkakaroon siguro ng tension in the documenting, in the teaching of music, because, for example, our Western orientation will tell us that, well, it has to be in 3/4 time signature. Dapat talagang 3/4 sa 3/4. Sa mga katutubo naman, baka naman siguro wala silang concept ng ganung klaseng time signature, di ba? Ng 3/4. So, as music educators, you really have to be able to think very well, think hard about these particular cultural implications. Kasi importante ito in the sense of, being accurate in representing particular musical cultures. Maraming salamat po. Thank you very much for your wonderful message and viewpoint, Dr. Stephen. Before I call Rogen, it reminded me of Ma'am Aga Butokan's Palabuni-Bunyan. Before she wrote that book of kulintang pieces, yung may numbers, she was teaching, but she found college students were trained to read. They were not trained to listen. So they could not really play from hearing. So she created that Palabuni-Bunyan, and it was published by the Philippine Women's University. Later on, she found it as a weakness. Why? Because in their culture, in Magindanaoan culture, kulintang, the things that you improvise are related to language. So the rhythm follows the rhythmic language. So that sometimes when she plays, yung mga taga-tagig, they're smiling because she's making a joke using the rhythm. And then another one is that the tones that she creates are tied to emotional states. Ibig sabihin, kung malungkot ka, ito yung tone na tutugtugin mo, i-improvise mo. But that's not written in the book. Therefore, she found it problematic. The UP students can play, but it was so removed from the ethos, the character of the music. Now, I'm telling you this story because we are now grappling with the same problem. We have technologies from music notation that can capture but cannot fully capture. So let's think about that. I'm not saying what is wrong or right. That is up to music teachers to decide. Kayo po yun. At yun ang binabanggit ni Sir Stephen na lumalabas doon ang subjectivity natin bilang guro, yung training natin. So we have to make a professional decision on the field. Okay, sige, Rogen, go ahead. Magandang gabi po, maayong gabi sa inyong tanan. I'd like to also answer this question kasi yung question na po iyan, bagay na bagay po sa presentation namin. So yung presentation po kasi namin is a result of our, parang an output of our research po, an ethnomusicology research in the Blaan tribe in their Flalok tradition music. Now, technically, what we have gathered information from our research is that wala po talagang concept of Western notation sa mga Blaan tribes. They don't have the concept of time signatures. They don't have the concept of notes actually. They just actually sing. They just sing. Kakanta lang po talaga sila. Walang notate. And they pass this tradition orally.
they don't write it, wala pong nakabasa. Kung tatanungin niyo po si Fulong Dato, Fulong Dumil, kung sasabihin niyo po sa kanya na anong tono nito, anong mga paano siya susulatin, sabi, wala pong ano doon eh. Kakanta ka lang, ituturo namin sa inyo ito through oral pagbibigay. So the issue here, if tama bang maglagay ng 3/4 or mga other time signatures, it is on ourselves as the researcher or the musician, an attempt for us to notate their music. This way, we can preserve their music. Kasi nga, bakit oral po yung pagpapasa nila. So with me, si Sir Joshua Angelo to explain more about this topic po. Yeah. So, hello po. So, bali po kasi kung tutuusin yung research namin, nagfo-focus po siya sa pag-preserve at sa pagre-rediscover ng mga blaan music. Kasi nga po naman, kung magbabasa po tayo sa libro, hindi po ganun kalawak yung kaalaman naming mga estudyante, ng mga ibang guro. Let's say, hindi po tayo native ng Blaan tribe. Pero kapag nagbasa po tayo ng libro, kakaunti rin lamang po yung nababasa natin tungkol sa kanila. So yung ginawa po namin was yun nga po, sabi po ni Sir Rogen, was an attempt, no, to view the music of the tribe sa perspective ng Western tradition. It may sound contradicting, no? At some point, it will really be contradicting kasi nagiging debate yan whether to use Western philosophies and music together with indigenous practices and things. Pero I think when it comes to using Western concepts in indigenous materials, there's kumbaga, let's say there's a limit. Kasi Western notation can only give us so much, no? So much. And in presenting yung mga ganitong oral traditions ng Philippines na napakarami, napakalawak ng oral traditions ng Philippines. What we can do with Western notation is to be able to present it in a written manner para we would be able to preserve yung culture. For example po, in our music research here sa Blaan tribe, there's a restriction for children to learn several music, no? There are some restrictions para sa mga kabataan na sinasabi na hindi ka pa pwede, hindi mo pa pwedeng kantahin to or hindi ka pa pwedeng sumama sa tradition na to kasi bata ka pa, no? There's that certain restriction. So bakit namin sinulat gamit Western notation at ginamitan ng time signatures, notations and everything? It is to be able to present it not just to the tribe, kasi if we restrict the tradition to the tribe, we won't be expanding our learning opportunities when it comes to Philippine music, no? Yan po. Salamat sa inyong pag-share, Rogen and Joshua Angelo. So, these things, no, if we have po indigenous materials, once again, we will need to seek the free and prior informed consent consistent with the guidelines of the National Council for Indigenous Peoples. This also gives us guidelines on how to use and in terms of the authorship, no, of these materials that we will be using. So the validation is there. So for our teachers who may have indigenous populations, indigenous peoples in your areas, you can get in touch with your regional NCIP. They will help you in making sure that the guidelines on intercultural documentation and teaching and validation are observed. Yan po. There are so many questions, but it's already time. We're only until 6:30 and it's a Sunday. So perhaps... Let's call si Ma'am L'Oreal. Hindi pa natin naririnig si Ma'am Sige, please, Ma'am L.A.,
may we hear your voice naman aside from the teaching demo? Ayun po. So, good evening po. Gusto ko lang pong mag-add po dun sa sinabi ni Sir Roger at ni Sir Joshua. Totoo po yun na yung una po pala yung pinresent po namin ng mga taga-Region 3. Ito po ay product of research na headed po ni Dr. Rafael C. Rubio. So, ginather po yung mga folk song sa Region 3. So, yung mga pinresent po naming kanta ay validated na din po and meron na pong book, then meron na din pong recording na available po sa YouTube. Yun po. Tapos yung question po about dun sa key signature and then time signature, totoo po yun no, na yung makukuha po nating data, base po yun dun sa informant natin. And then tayo po as researcher, tayo po yung not totally nagpe-preserve, pero tayo po yung gumagawa ng written, parang written form ng tradition nila. Kasi pag tinignan po talaga natin yung culture ng Philippines, marami po yung nawala na, nalimot na dahil hindi nga po naisulat. So yung ginagawa po ng mga ethnomusicologists, researcher, tinatranslate po nila sa paraan na mas marami yung makakaintindi. Kumbaga po, parang dinadala po natin sa academe, sa school, para yung, hindi lang po yung tribe na to, yung makakaintindi ng tradition nila, pero yung mga estudyante rin po na nasa lowlands, di ba po? Parang ino-open po natin na yung music natin hindi lang natatapos sa pop song, hindi lang natatapos sa music na alam natin, pero yung mga tribe na nasa Highlands, nasa Mindanao, meron din silang music para yung ma-produce po natin ng mga bata, hopefully, ay hindi lang naka-center sa pop music, K-pop, J-pop, di ba po? Yun po. Thank you po. Thank you very much, Teacher L'Oreal, Teacher L.A. Ayan. Joy, may I just say something? Sige, hanggang 6:30 lang tayo, kapatid, ha? Yeah. I think it's important na we also have to remember na even ng Western music, for speaking of authenticity, even Western music was not really that authentic. Kaya lang, ngayon kasi, ang nangyayari sa atin, we look at Western music na kailangan virtuosic ang mga performances, i.e. mga piano concertos. In Bruno Nettle's book, Excursions in World Music, which is a book on Asian and world music, di ba? If you read his introduction there, he speaks of Mozart. Mozart, this is a book on world music, but his introduction is on Mozart. What is he saying on Mozart? Mozart, in fact, when he composed his music, they were all functional. They were all for functions, no? For chamber music. Tapos ngayon, the way our performers have or are made to perform it, parang akala mo dapat perfect, dapat virtuosic. When in fact, if Mozart listens to our performers now, he'll probably, wow, ang gagaling naman nila. Nung panahon ko, hindi ganyan kagaling ang mga performances nila. We are looking at it in a concert based na tayo kasi, no? So, I think we have to remove that perspective of always being so perfect. Always in the perspective of the Western style. Actually, all musics have their own purposes. At certain times, they were all composed for functions, for purposes, lalo na yung mga music natin. So, for me, I think the topic on authenticity is parang hindi na masyadong important yan eh. What's important, as many of you are saying, is the intent of the teaching, of the material, etc. That's what I think importanteng malaman na we have to remember. Thank you. Thank you, Ma'am Daisy, no, for I think authenticity and music education in the Philippines deserve one conference topic. Dahil mukhang medyo matunog siya. We have evaluation links for our dear participants. Please help us improve ourselves. And if you have suggestions po regarding this, there are 2 evaluation forms. Now, one is for PSME and the other po is NCCA. Please bear with us. Kindly answer po the 2. Para the NCCA will also know your voice
And kami naman in PSME, we will also be learning from your evaluation. So maraming salamat po. I'm sorry that we don't have time for as I said a while ago, this deserves another topic. But basically, siguro, well, let's be guided by the localization and the indigenization protocol by the DepEd. Nandun naman din lahat. At ang importante is to really validate from the source. Diba? Let's ask the community's permission always kasi nanggaling naman po yun sa kanila. Okay. Just to add, Ma'am Joy, the Bulacan group received a resolution. Meron pong acknowledgement sila ngayon from their group. So talagang at lahat sila ngayon nanonood. So very good talaga. Yan, shout out po sa ating mga community doon. Maraming salamat po for granting permission to PSME for the material, and we respect your goodness to us. So bago po matapos ang ating event, malapit na po tayong matapos, we invite all our participants to become members of PSME. At para po doon, I turn over the mic to Ma'am Pat Carranza and Ash Roa. Hello po sa inyong lahat. Gandang gabi po. Teacher Pat, nandiyan ka ba? Yes, nandito kami. Hi, Roger. Nandito kami ni Miss Ash. Dami ko pong natutunan sa webinar ng PSME. At Oh, sana po ay marami pang maging susunod na event o webinar at sana po magkita-kita din po tayo pagkatapos ng pandemic. Teacher Pat, gusto ko po maging member ng PSME. Pero may tanong po sa akin, bakit kaya ako magpapamember? Maganda kasi may community tayo na magkakausap tungkol sa sa music education, sa practice natin sa pagtuturo at mga iba't ibang ideya. Tsaka ano pa ba? Through your membership, mas may access kayo sa mga workshops, sa mga talks natin kasi kayo yung una naming i-email, no? Tapos kung paid naman yung workshops, meron tayong discount para sa ating mga members. Salamat po, Teacher Pat, at nakakatuwa pong makita ang mga guro po sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa ibang bansa po. Paano naman po ako magpapamember, Teacher Pat? Okay. Pwede, dati po kasi nagbibigay kami ng forms na papel, no? Pero dahil hindi tayo face-to-face at digital, meron tayong link na ipopost sa ating chat box. Ito po, tiny.cc/psmued membership. So pag kinlik nyo po yan, lalabas na po yung membership form. Pwede po kaya namin i-share kung ano itsura para lang alam po nila. Go ahead po, we can share. Dito. Yan, ito po. Basta lalabas po ito. I-fill up nyo lang po yan. Tapos nasa dulo po nito yung payment options. Tsaka kung ano pong shipping options ang nais nyong piliin. Teacher Pat, pagkatapos ko pong sagutan ang form, ano po ang hihintayin ko para po sa membership? Hintayin lang yung email ng ating membership committee galing sa psme2018@gmail.com. So pwede rin po kayo mag-follow up sa Facebook page natin. Tapos as soon as we can, within working hours, sasagutin po namin yung inyong email at PM. Yan. Maraming salamat po at kita-kits po. Kita-kits sa next webinar, Facebook, IG. Thank you, Teacher Pat. At Teacher Ash. Si Teacher Ash po ang baby ng PSME board. No? So thank you very much for that walkthrough of our membership. We hope to see you in the roster of members. Ngayon po, nais ko pong tawagin ang ating certificate awarding team. At tawagin din po, paki-highlight ang ating mga guro na nag-demo ngayong araw na ito. So, nandito na po tayo sa the part of our program where we will award the certificate of recognition. The Philippine Society for Music Education, PSME, in cooperation with the National Commission for Culture and the Arts, presents the certificate of recognition to the name of the teacher for the valuable contribution as teacher demonstrator during the webinar and celebration of the PSME's 50th founding anniversary entitled Singing in Mother Tongues
on November 19, 20, and 21, 2021. Signed, Dolores T. Andres, President, Philippine Society for Music Education, and Joey Ayala, Vice President for Planning, Philippine Society for Music Education. Virtual clap po para sa ating mga teacher demonstrators. L'Oreal Angelique Vinculado. Palakpakan po natin siya. Virtual clap tayo dyan. Next, Mr. Hermie F. Cartagena. Thank you very much. Mr. Francis A. Peñaranda. Mr. Rogen B. Shanda. Miss Donna Clarice Baluyot. Mr. Michael Kenneth Fabian. And Mr. Joshua Angelo Mondares. So palakpakan po natin ang ating mga teacher demonstrators not only today but for the past 3 days. Para po itong kasal, meron po tayong final video na same day edit yata ito. No? Pasalamatan natin ang ating staff na napakasipag. Palakpakan natin sila at sila ay nagpagal kasama namin dahil hindi po kami marunong mag-edit. Sila po ang marunong mag-edit. So, salamat po sa kanila at talagang joint effort po ito at ang ating mga participants din na nandito. So, let's have this video. So maraming salamat. Palakpakan natin ang ating mga sarili dahil nandito tayong lahat at wala tayong sakit. At gumaling ang ating mga teacher demonstrators na nagkaroon ng sakit at nakapag-demo pa sila. No? So maraming salamat po for the blessings to PSME. At this point, I would like to call our President, President Dolores T. Andres, for her closing message. Magandang gabi po sa ating lahat. And happy 50th anniversary PSME. So we're done with our Singing in Mother Tongues, a 3-day webinar. So congratulations to our speakers from day one. Let me just call them again. Si Teacher Edna Suarez, si Sir Ronald J. Payawal, si Ma'am Victoria Cedran, si Mr. Rami Capuyan, and sa day 2, si Sir Jose Barcelo, si Nino Joshua Balbin, Ferdinand Navarro, and Miss Magnolia. And then Jesher Edrey Perez, and then we also have Trey Forteza. And today we witness si Sir Hermie Cartagena, si Ma'am L.A. Olorial Vinculado, si Sir Francis Abanice Peñaranda, and our student teachers Rogen, Joshua, Kenneth, and Donna. I would also like to thank Sir Rubio, Dr. Rafael Rubio, for all these collections sa Region 3. And also, hindi ko nabanggit hapon si Sir Pio Labra. He was the one who gave the song Idana. Next slide, please. So, ano pong nangyari? What impact? What happened in our trade day webinar? So, first, it's a self-realization for the teachers. And they realize that
I'm giving something. I'm giving something to teacher community. I'm giving something, mahalaga pala ako. Ang ganda pala ng gawa ko. So when the teachers around you are also saying, uy, nakaka-inspire, uy, pwede nating ituro yan. At the same time, all of the things that we did will contribute to our musical heritage, our cultural heritage. And it's about time also, not only the PSME should be aware of these things, but gisingin na natin ang ating mga organisasyon, ang mga institution, ang mga local government units. Because these things matter. Next. For the challenges that the speakers or our teachers faced when we were doing this project. So number one po is the lockdown pandemic. Not only one teacher had COVID, dalawa po ang nagkasakit po sa atin. So another thing that they mentioned, lack of time. Paano ba isisigit itong paggawa ng demo na to? Check pa ako ng modules, gagawa pa ako ng lesson plan. So struggles were also done, were also experienced in recording, editing, and applying these music apps. There were also challenges in research. Paano ba ituturo ito? Tama ba kayong sinabi niya? Languages, not only in the translation, but languages also. We have one example, si Sir, he is not from Sambal, from Sambales, but what he taught was Sambal. The same thing with our students, only Rogen is from Davao, yung iba po ay kahit pop yung pagkanta, they tried it. And some of our demonstrators also belong to the high school level, and yet their lesson plans were in the grade school level. Next slide, please. And realizations. So we have been talking about this. Tradition versus notation. So walang katapusan. Again. So what do I do? Do I let them listen first? Or do they need something? Do they need to be visually aware of how these notes move? How these notes, what is the melodic direction? Ano ang step ba to? Skip-wise ba to? Do we need to do that? So we have these two paradigms, tradition versus notation. Contextualization versus Western methodologies. Paano ba ituro? Paano ko ito contextualize? Right? And together with that is we learned so many new songs. We learned meaningful texts, lyrics of songs. And we also witnessed examples of traditional lessons to modern. So that's the Idana, from traditional naging reggae. So lahat posible. They also shared the support of their loved ones, support ng girlfriend, ng nanay, ng tatay, ng anak, support of their supervisors, of their principals, school administrators. And again, the languages. We have so much to learn. Everything is unique, but we can do it one at a time. So finally, next slide, please. 50 years and beyond. Hanggang saan kaya tayo aabot? So we aim that we will have more PSME members and more chapters to be organized. That there will be more research, whether it's individual or by local, by barangay lang kayo, o sige, dito lang. And I heard from the chats, everybody's doing their own research, very good. And hopefully, it will not be only regional, but national as well. Contextualization is very important. So kung anong laro ninyo, yun ang laro na bagay sa kanta, yun ang gawin natin. Actions na bagay sa kanta, dahil itong ginagawa mo sa bayan mo, yun ang gawin natin. And since at this point, these songs will not yet be available, but hopefully if we can get funding, calling NCCA, and we can publish a compendium, a collection of these songs, together with the notations and the lesson plans, that would be a wonderful project. And there's still a need to advance the music technological skills of teachers. So all of this will not be possible without the support of our PSME officer and board.
So let me now acknowledge our committee. So yours truly for the overall director, Dolores T. Andres, for our project manager, Ms. Ella Katrina Corpus, for our finance manager, si Ma'am Pat Caranza, our dear mentors, kaming nag-advise po sa kanila, yours truly, si Ma'am Lorna Ariola, Sir Joey Ayala, Dr. Joy Guadalupe, and Ma'am Daisy Valenciano. Our hardworking secretariat, Ms. Biel Eugenio, Ms. Lisa Neri, Asherin Roa, and Ms. Pauline Christine Shi. Our video editor, Mr. Michael Jacinto. Our tech moderator, ang ating presenter kanina, si Rogen Shanda. And also like to mention the support of Ma'am Pasita Nars, who's very busy right now. Daghang salamat agyaman aklaunay, salamat kaaho. Damo nga salamat. Diyos ti Agnina, salamat na maray. Salamat tungkay, sa pulo a salamat. Salamat karhaw, dakal a salamat. Thank you very much. From the bottom of our heart, mabuhay ang PSME, happy anniversary, and thank you very much. Salamat, Ma'am Dali, sa inyong closing remarks na napakalaman na babaunin ng ating mga guro. Ayan, pwede na po tayong mag-picture taking. Ilabas na ang lipstick at ang suklay-suklay ng konti. Ayan, mahabol pa si Ma'am Jocelyn. Pulbo. Pulbo-pulbo. Ayan po, no? Ready na ba tayo, Miss Biel? Si Miss Biel po ang kukuha. Walang pulbo, arena. Picture. So, angle-angle para maganda ang ating kuha. Kasi 50 years po ito. Ilalagay ito sa archives. Ako dapat maganda tayo. Photo bomber. Okay, yeah. Si Dr. Santos. 3, 2, 1. Okay, welcome po, Dr. Santos. Second page po. 3, 2, 1. Okay, thank you. Third page po. Wow. 3, 2, 1. And fourth page. Okay, kahit walang video, iti-take ko pa rin po yung profile pic nyo. 3, 2, 1. Okay, and last page. Thank you po. Maraming salamat, no, Viel, at maraming salamat sa inyo, dear teachers. We are a community. No? Ang board lang po ang nagre-represent sa inyo, pero ang ating society ay tayong lahat ito. So maraming salamat at kung meron po kayong mga katanungan, mag-email lamang po sa ating official email at hopefully ay mas marami pa tayong proyekto na maisusulong para sa pagsulong ng ating music education dito sa Pilipinas. Okay, nais ko lamang po paalalahanan na yung mga teacher demonstrators is to kindly stay and